Dagdagan mo sa ano. Nice coffee. Itoy. Di ko na sir, pay parking sir. Pay parking dito ay. Bangir na ito sir, bangir. Di bangir na. Numapang ka dyan kalye Crisologo no magnamagnak nga niya. Kontrol sir, balad dito ti maglikos ka interest dahil sir nasa sudeg. Agpakasya kami nga ro, digrikos kami. Sir, pag-lunch sir. So magna kami nung pangamig pasyar. Kontrol sir, may parking nyo, magnakitog ka sir. Okay. Pakasya, ikot daw tayo no. Dati itong una ano? Diretso lang sir, kanan, bago tulay, kanan ulit. Oo. Okay. Tol? Di ka Crisologo, dito lahat niya. O sir, dito lang kasi naglang parking nyo dito sa Ayun, sango lang niya. Pag nanyan sir, well. Unang crossing sir, kanan po kayo. Dito lang daw, mag-parking up sa lapit. Para lakad lang tayo pupunta ka na. Bale yung Max Restaurant sir, yun po yung Kalye Crisologo. Oo. Tagal na din ako. Tayo ng Kalye Crisologo. Kalye Crisologo. Ito ang daan papuntang Kalye Crisologo. Right tayo dyan. Mag-left.
Thank you. Oh, okay. Bawal yan, bawal yan. Bali na naman kaya sir. Oh. Ace! Ayaw, pati na kaya. Oh, hindi. Sabi rin ang pinag sa'yo. Wala naman. I-video. Ay, video natin. Ay, kuya, ito yung... Ang daming kabayo. Yan na. Daming kabalyo. I like the white one. The white. Look, there's a flower on it. Like that. Oh, dito kami. Yan sila ay sarap. There's a flower. Kabalyo! Kabalyo ka naman. Mario. Kabalyo. Babae mo po. Ha? Ay, babae ba yan? Bigan. Dito na itong dito lang. Ha? Yung dancing fountain po. Yung plaza. Oo. Saan daw? Dancing fountain. Oh, okay. Dancing fountain daw. Sa Salcedo. Ayan sila Kuya Ace. Bin. Kuya Ace! Kuya Ace! Kuya Ace! Woo! Bigan. Yun, kapuso. Dito na po yung Kapitolyo. Kapitolyo. Oh, yan. Dito na po yung opisina yung partner. We like going home. Food, may, ada naman yung food park na doon yung ano niya. Rabi 8. 1 Ilocos Sur. There's Sally School. Fountain. Nabayag ka nga nagda-drive di ka, ano? Ngayon, nag-quarantine years po. Oo. Ayan yung museo. Ape, kung may ma apo madre, misbo ko na naman. Diba din yung sumunod dito yung bahay ni Padre Burgos. Abang bayan. Libre na ta. We're going somewhere. Dito mo naman Goodbye. pag hindi pa naman sa turista. Padre Burgos? Matintas ko rin nga rin ba? Ayan o, Burgos Memorial School is, school na to. Natin hindi kayo makanamunog dito. Museo yan. Walang bayad dyan. Oo, naku. Pwede pa tayo dyan? Okay. Ano yan, hintayin mo kami kuya? Kuya, magbintay na kami sa baba. Ilang minutes ba tayo? Depende pa niya mga... Pasok daw tayo dyan. Hindi, ikot muna siguro. Ikot muna. Antong sublin. Ha? Antong sublin. Dito muna. Huwag sa bali ruta na to. So, niya yung artikon tayo. Si Kano kaya mo tiyapan na. Ay, okay lang, okay lang. Ikot na lang. Ikot na lang? Ano? Oo. Ikot na lang. Hindi na sama niya yung kagayon. Hey!
Ay, oh, bawat tayo natin sila. Nasugot na sa akin. Okay lang, di? Boss? Abel de Novo. Loko Pinoy. I'm gonna read it. Yung old na ano. Huwag mo daw hawakan. So La Union is considered Ilocano, like, no, right? My dad is gone. My dad is gone even away. Yeah. Where did he go? Yang siguro. Siguro, tipo. We cannot touch this though. Bakit? Karote, oh. Pinapatay na. Shoot. Kaya tayo. Morning, bangal daw ako. Ito yung laki, pang tigos? Sir, plancha. Ay, plancha. Ayaw nga, ito na charcoal na yun. Ito yung nga to. Pangalawa po yung may takip na plancha po na Oo. Yung uling yun sa taas, ano? Mr. Sped. Anong made tong ano? Telephone. Di ba? Ano? Ano, may tao, mumu. May mumu. May mumu. May mumu. Nakita niyo yung karote? Oo. Hindi yung pang salya electrical. Gomez Burgos Zamora. Yeah. Bim, meron pa raw dito. Ano, kulungan? Kulungan? Okay, ano ba?
Register. Register na niya. Don't Bilis. touch it. Yes, para nandito na tayo. Para mapasok mo. No? Ito rin, drug-free jail. Ito. Ay, dito na, dito na. Tagaloon yan dito ay. From a man renewed. So whose house is this? It's a jail. Used to be a jail. Oh, jail. Oh, this is a jail. It's open. Where? No. Straight. Alis ba dyan? Maray. Nasa loob. See that? You deserve inside a jail. Madanas ko. Nagdidede yung pusa. Popos ko yun, tapos pupulutin na naman. Labas sa sumigat sa yung kalesa. Bakit? Sasakit tayo. Okay. Motor pa rin. Hindi pa tapos yung kalesa. Ano po meron dito? Picture ano ko yan? Meron pa po. Yun. Come here. Bulot. Ay! Oh my God! Madilim tapos sabi ko ba? Nagulat din ako. Sabi ko madilim. Bakit may umila? Sorry yan. Eh, boss. Ako, nagilat din. May umila yung dilim-dilim. It's like here. Hindi, masyadong malapit yun. Sabi mo yung mga puno. Hindi. Huwag mo siya Ito po rin mo. Watchtower. Pinatawag magtitilo konstituyos ibantuk. Halili, halili, pulos alarami itikapas. Thank you. Huwag hawakan ng bigang sili. Thank you, Lakay. Hindi ka nagano? Ay! Niya, mauna muna ako para mawang. Ay, di, buhatin ko siya na na. Ah. Oh, muna. Balik na kami sa San Juan. Oh! Ay, pakyat kasi kaya bibilis ka ba? Ba, excited na nika? Naginan na yan. Yun, naging mo si Mangga na eh. Takawon ta. Mangga. No, bangkay sa nawasan. Nakasaganan mo yung pagbaludam dyan eh. Mangga. Ang ganda ng jail mo. Luwag.
Doon na ba yung Carly Crisologo? Ayun pa. Ang dapat eh, di pagbabaan tayo, Okay. adape pag... So hindi pa raw Carly Crisologo to. Ikot pa tayo. Iba kuya, meron pa yung mga pinagbibilan ng ano. Doon pa lang. Doon yung susunod ah. Minuha ng ganun. Tutok mo na tigay. Kasi mabat lang dato. Big rock. Ah. Among di purong na ganun ko. Tinira ta di nabat. Ha? Ginakaw da. Ayan, say. At di bas di nagkawit ako nila. Di dalo mo? Andi puro ko nga mineral. tumbler? Tumbler. Ay, wala nang gano'n. Ginakaw da ng fruit. Bagdada na bati ka dyan Mindoro nga di nangisit. Oo, so din ka. So din isa. Di ba hindi pagawin ka ba? Di pag siya nga di pag sumasambad ko. Kipuraw. Barbaro di ay. Sa balo yung nyawid mo pa di balay. Hindi kinaragak si Buko. So di ay. Oo. Hindi na. Hindi Buko tinggal ka na karot ka. Ay, wala na. Buko yun naman. Bigan. Bilihan ng mga souvenir kasi. Mga t-shirts. Ayaw ka lang tayo? So, yung nakita ko 100. Oo. Vegan niya siya. Minum ka dito nom. Pwede niya, ano kasi naging niya na yan. Ano sa Wala sa din. niya? Susunod Ma'am, legal mga pansang pagmanuda? Ang kailangan din Oo. kailangan lisensya. Apa ya? Ka less than. Basta electrical ba? Kanina niya kailangan lisensya. So, nagatugumagatang pasilay. Oo. At least ka apang kasal pero nakapasilay yun. Sumabalin lang tayo sa Fernando. Di kit ka or di pag namay ka, ang ginagnaan nyo, bypass. Di ba, 109 dyan. Oo. Okay, okay. Ah, sarap ng hangin. Paniksigan na, balin. Sige. Kasundo. Magpabalin doon ang upload na rin ka. Yung nga, may drive. Ha? May drive. Mati. May drive. Apa ya? Ako i-drive pa yun, mabuto na. Ako may kabisado. Ay, doon tilo ko. Ako kabisado pa yun. Amo kabisado dyan. Apan drive kayo pa eh. Hindi kayo kita. Kaya lang ngayon ng tipo ah. Manot yung motor ni Brian. Automatic. Wante. Ore ka tirapi, ore ang helmet na nakalagay kang paniksigan to ka. Awan na mo kailangan. Ore ano? Helmet. Helmet. Motor ka? Mag-helmet ka lang Dilawan na lang. Ato. Di ba campaign Ano? period kami? Ato. Oo. Ano multa na ano ka? 150. Ito pala yan. Oh, lagi din eh. Nagawa kay 300. Partak mo ano, 16. Overnight charge niya. Okay lang kung San Fernando kumapakatin ni ma'am. Stick to one. Dapat lagi yung Avon, kung ano-ano yan. Dapat. Yun sila. Terminal eh.
ka sa Armenia niya. Solo ko ng mga yan. Ipagbabantay ko damdaman kaliit. Lang mo ba rin itong pare niya? Ito na lang kuya. Ito na yan, ano? Doon tayo sa So mas maganda dito pag gabi, no? Ang gabi po. Hindi talaga po ang dati. Ano yung souvenirs? Nga tayo bababa. Bakit sakit yan mo? From that one beer. Oh, sure. No, mas marami pang umiinom yan sa bahay nila. That's what I told him. It's not the beer. It's not the beer. Oo. Pero yung pangkamot. Dali lang mo nito. Baka maputol to pagka biyahe. Baka matukol niya. Iwan ko man itong tubig ko. Ading, balik pa lang ha. Kasi ng sungka. Charon. Sukang loko. Nagpapahawak ka ng order. Ito. Can I get Imas. Kaya tabi ka. Iwan mo. Dun sa akin, ano lang. Yeah. Ano? Sure ka? Hindi mo ko siya niya. Hanggang ano lang yan. Dito. Known for.
Wait. Same color lang eh. Same ba? Oo. Ikan. Mo to pa. First time din to eh. Kaya gusto kong pagkakas. Ikaw narating mo na ka? Di ba nag-duty ka ng lawag? Yan, inasal. Chicken inasal puno. May Max din dito. Max. Doon kami kumain sa inasal. Bagarabe man ako. So 700, get ko lang kalakaw. Sige, Doon ako kayo kwarta. Sige pa. Oh, mali. Ang mga 200 lang yan. So, kay Ilocano, 500 na lang. Wala na. One bumot. Sinira na mo ta. Bawal sa mall yan pagka sa Manila ka. Hindi pwedeng ano. Oh, hindi. Sinan. Kasi. Yeah. Ah. Ano? Ay, kuya. O, doon kami nagpa-park yan. Ito ano yan. You know, he said 700 and I was talking and then next guy, 500 no. Si pa si daddy mo ba pa yan yung bagam? Ha? Naglalako niyang bagam. Akong kwartami, wala kaming pera. Ay, wala. Nandun sa